Actually, yung friend ko na si Celine ang gustong magsulat nito para sa inyong programa sa YouTube. Pero tamad kasi siyang mag-type. Kaya sabi ko ay ako na lamang. Nang nakita ko kasi ang YouTube channel mo ay nalaman ko na nagbabasa ka rin pala ng mga horror story. Kaya naisip ko na i-share ang kwentong ito. Sobrang tagal na naming magkaibigan ni Celine. Since high school ay magkaibigan na kami hanggang sa makatapos kami ng college at magkaroon ng kanya-kanyang trabaho. Same lang kami ng lugar kung saan kami lumaki, kaya kahit magkaiba kami ng workplace ay nagkikita pa rin kami ni Celine. Kaya hindi talaga naputol ang friendship namin. Hindi rin malayo ang bahay nila, kaya kapag parehas kaming walang pasok sa trabaho ay madali lang sa amin ang tumambay sa bahay ng isa. Kilala na rin kasi ako ng family ni Celine at ganoon din naman siya sa family ko. Nadagdagan kami ng isa pang kaibigan dahil kay Celine, Papa Dudut. Yeah? May ka-work kasi si Celine Sa na naging kabangkita ng damay. kaibigan niya doon, Papa Dudut, si Wena. One time kasi ay nagaya si Celine na lumabas kami at magpunta sa isang bar para mag-inom. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Isang maganda at maayos na gabi po sa inyong lahat, lalo na sa mga bumubuo ng inyong programa sa YouTube. Isa ako sa mga na-inspired na sumulat kasi ang ganda po ng mga tinatampok ninyong kwento, lalo na yung mga kwentong pag-ibig at pampamilya. Bukod sa damang-dama ko ang mga wordings, ay kapupulutan din po ng aral ang mga ito. Kaya simula pa noong grade 7 ako ay nakatutok na po ako sa inyong programa. Papadudot ako po si Adam Valentino, 16 years old at nakatira ako ngayon sa isang maliit na barangay sa bayan ng Antipolo sa Rizal. Wala namang masyadong exciting sa love life ko kasi hindi pa ako nagkakaroon ng girlfriend bagamat meron akong naging crush sa school namin. Okay naman din ang pamilya ko. Masaya kami at nagkakaisa naman ang aming pamilya. Kaya walang masyadong drama sa buhay. Kaya ang ikukwento ko na lamang sa inyo ay ang hindi ko makakalimot ng experience sa aking buhay. Isang kababalaghan na alam kong mahirap paniwalaan pero naganap ito sa totoong buhay. Papadudot, isa sa mga napakinggan kong kwento ninyo sa Papadudot Stories ay ang Premium Street Extension. Ang pamagat. At doon ay bigla kong naalala yung kalye namin dito sa Antipolo. Sa totoo lang ay maraming misteryo ang bumapalot sa lugar na kinakatirikan ng bahay namin. Natatandaan ko paglipat pa lamang namin dito noong 2014 ay may iba na kaagad akong nararamdaman. Sa tuwing mapapadaan kasi ako sa kalye namin, ang Cadena de Amor Street o mas kilala bilang Kalye Amor, ay may feeling ako na may libo-libong mata ang nakatitig sa akin. Yung tipong bumibigat ang aking pakiramdam sa tuwing ipapatong ko ang aking mga paa sa kalsadang ito. Ang Kalye Amor ay parang normal na kalye lamang kung titignan. Puno ito ng mga bahay, may mga street lights na gumagana at sementado din ang kalsada. Ang kaso nga lang ay walang nakatira sa mga bahay at wala ring masyadong dumadaan. At tila iniiwasan ito ng mga tao. Ewan ko pero parang may mali sa lugar na ito. Dahil sobrang tahimik ng lugar ay binansagan po ito ng mga marites sa barangay namin na Kalye Tahimik o Kalye Misteryoso. Papadudot na tatandaan ko noon na kinabukasan, pagkalipat namin ay maaga akong gumising. Ito kasi ang unang araw ng klase at ito rin ang unang beses na papasok ako sa eskwelahan sa lugar namin. Ang school ko ay medyo malapit lamang sa aming bahay kaya nilalakad ko na lamang.
Alas 5:30 pa lamang ng madaling araw ay lumalabas na ako ng bahay. Alas 6 kasi ang simula ng klase at 5:45 a.m. ang flag ceremony. Habang naglalakad ako, papasok ay napadaan na naman ako sa harap ng Calle Amor. Nung pagdaan ko doon ay may napansin akong parang matandang babae na nakaharap sa akin. Pero noong tinignan ko ulit ay bigla na lamang nawala kaya inisip ko na baka guni-guni ko lamang yon. Nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang sa makarating na ako sa aking eskwelahan. Maliit lamang ito at hindi masyadong karamihan ang mga estudyante. Sa pagdating ko sa eskwelahan, ay nadatnang ko nang nakapilang mga estudyante sa school quadrangle. Naghahanda na para sa flag ceremony. At dahil sa hindi ko alam kung saan ako pipila, ay nagstay na lamang ako sa pinakalikuran at doon ako pumwesto hanggang sa matapos ang flag ceremony. Pagkatapos noon ay nagsimula na umakyat sa school building ang mga estudyante. Dumiretso kagad ako sa room 103. Dahil ayon sa matriculation card na meron ako ay doon ako magro-room. Agad ko ditong nakilala si Kim Dagatan. Siya yung unang kumausap sa akin at mag-best friend na kami ngayon. Madaming mga estudyanteng dumating pero ang pinaka napansin ko sa kanila ay si Liana Santillan. Inaamin ko na love at first sight ako sa kanya dahil sa malanghel niyang mukha. Sinubukan ko siyang i-reach out pero bigo ako. Naunahan kasi ako ng hiya at saka alam niyo naman na wala pa akong experience sa mga ganyan. Kaya torpe pa ako. Lumipas ang isang buong araw na puro discussion tungkol sa mga magiging coverage ng buong grading period at nag-uwian na rin kami. Dahil pang-umaga naman kami kaya bandang mag-alauna na ako nakalabas ng eskwelahan. Natanaw ako ang isang street signage na nagsasabing Cadena de Amor Street. So napagtanto kong pwede pala akong mag-shortcut sa Calle Amor pauwi sa bahay namin. Kaya wala akong inaksayang panahon at doon na ako dumaan pauwi. Papadudot nung araw na yon, alauna pa lamang ng hapon pero madilim-dilim noon ang kalangitan. Feeling mo ay parang alas 6 na ng gabi, palubog na ang araw. Nakaramdam naman ako ng pagmamadali kasi naalala ko na wala pala akong dalang payong. At yung mga ulap ay mukhang nagbabadyang magbabagsak ng malakas na ulan. Pero papadudot habang binabagtas ko ang Calle Amor, napansin ko na parang bumagal ang ikot ng mundo ko. Nakakakilabot ang kapaligiran dahil sobrang tahimik. Hindi ko maiwasang tumingin sa mga bahay at doon ay napansin ko na karamihan pala. Sa mga nakatayo doon ay mga abandonado na pala. Maya-maya ay nakaramdam ako ng tila malamig na hangin na dumaan sa aking likuran at nanayo bigla ang aking balahibo. Tumingin-tingin ako sa paligid at wala pa ring ibang dumaraan. Lakas loob ako nagpatuloy sa paglalakad. Napatingin ako sa bintana ng isang abandonadong bahay at nagulat ako nang biglang may lumitaw na isang babae na sumilip sa bintana. Nakasuot siya ng puting damit at meron siyang mahabang itim na buhok at dahil sira ang jalousie ng kwarto, as in walang salamin ng bintana ay nakita kong nagkukulay abo na ang kanyang balat as if para siyang bangkay na malapit ng maagnas. Sinusundan niya ako ng tingin, papadudot. Doon pa lamang ay nakaramdam na akong hindi pangkaraniwan ang babae. Kaya naman kumaripas na ako ng takbo at sobrang takot ko noon. Hingal na hingal akong dumating sa aming bahay. Nung kinagabihan ay nanaginip ako. Sa panaginip ko ay naglalakad ulit ako sa Calle Amor. Habang ako ay naglalakad ay may sumasabay sa akin. Ang sumasabay sa akin ay babaeng nakita ko kanina sa abandonadong bahay.
Ngunit mas naging kahindik-hindik ang kanyang itsura dahil kulay puti ang kanyang mga mata at ang kanyang mukha ay puno ng sugat. Lumuluha rin siya ng dugo dahil sa takot ay kumaripas ako ng takbo. Ngunit hindi ako makausad at bumulong sa akin ang babae at sinabi niya, "Ang mga katagang palayain mo kami." Nang paulit-ulit. Palakas ng palakas ang kanyang pagkakasabi hanggang sa tila sumisigaw na ito. Yeah. At doon na ako nagising, Papa Dudut. Tumingin ako ng oras sa aking cellphone at nakita kong 2:04 pa lamang ng madaling araw. Kaya sinubukan ko ulit matulog ngunit hindi ko kayang gawin yon. Hindi ko makuhang dalawin ang antok. Kaya naman nanatiling dilat ang aking mga mata hanggang alas 4:30 kung saan ay maghahanda na ako para pumasok sa eskwela. Samantala madilim pa noong lumabas ako ng bahay para pumasok. Naglakad ako papuntang school at dahil sa 10 minutes na lang bago mag alas 6 ng umaga, napilitan akong dumaan sa Calle Amor dahil ito ang pinakamabilis na shortcut sa tapat ng bahay kung saan ko nakita ang babae. Basa pa yan. Ay nakita ko na naman ulit po ito. Pero sa pagkakataong yon ay nakatayo na siya sa bakuran at parang may sinasampay siyang damit na maputik naman. Umabog ng malakas ang dibdib ko noon, Papa Dudut, at pinagpawisan ako ng sobra. Tumayo din lahat ng aking balahibo at kumaripas na naman ako ng takbo hanggang sa makalagpas ako sa kaling yon. Dumating ako sa school ng pawis na pawis. Agad kong ikinuwento kay Kim ang aking naranasan sa kaling yon. Talaga? Hindi makapaniwalang wika ni Kim sa akin. Oo, hindi ko alam kung anong klaseng nilalang yon pero parang meron siyang gustong ipahiwatig sa akin, ang sabi ko. Teka, baka naman nagda-drugs ka, Adam. Kaya kung ano-anong nakikita mo. Pabiro niyang tanong sa akin. Agad naman akong tumanggi. Uy, malinis ako ha. Hindi ako adik at lalong hindi ako baliw. Ikaw ba, Kim, dumadaan ka ba sa Calle Amor? O sisa ko pa sa kanya? Pero biglang nagbago ang mood ni Kim pagkarinig niya ang sinabi ko. Nabakas ko sa mukha niya ang takot. Huwag na natin pag-usapan pa yan, Adam. Mahinang wika niya. Teka, pansin kong parang natakot ka. Nung binanggit ko ang Calle Amor, minulto ka na rin ba doon? Balik ko sa kanya. Pero hindi niya ako sinagot at sa halip ay pinipilit pa rin niyang ilihis ang aming usapan sa ibang paksa. Nagtanong-tanong din ako sa iba na mga kaklase ko tungkol sa Calle Amor. Ngunit wala sa kanila ang may gustong sumagot. Doon pa lang ay nagduda na ako sa kanila. Para bang may alam silang kasaysayan sa Calle Amor. Pero ayaw lamang nilang sabihin sa akin. Nung uwian namin ay naglakas loob ulit akong dumaan sa kalye. Pag nakita mo ulit yung babae, subukan mo siyang kausapin. Sabi ko pa noon sa sarili ko. Napatigil ako sa tapat ng bahay kung saan ko nakita ang babae at tulad ng inaasahan ay nakita ko ulit siya. Nakatayo sa bintana na tila may hinihintay. Ate, pwede po ba kayong makausap? Pasigaw kong tanong habang nakatingin sa bintana. Nakita mo ba ang asawa ko, si Ferding? Tanong nito sa akin. Nagtaka naman ako. At dahil sa hindi ko kilala ang taong sinasabi niya ay binalik ko sa kanyang tanong. Ferding po? Sino po siya? Tanong ko dito. Tinanong ulit ng babae ang tanong niya kanina at pinaulit-ulit niya ito palakas ng palakas din ang pagsasalita niya hanggang sa humangin na ng malakas. Tinakpan ko ang aking tenga at pumikit. Nang tumigil na siya sa pagsasalita ay kumalma na ang paligid at idinilat ko na ang aking mga mata. Pagtingin ko sa bintana ay wala na ang babae at maya-maya ay may kumalabit sa akin mula sa likuran. At pagharap ko ay nakita ko ang babaeng tumitirik ang mga mata at lumuluha siya ng dugo. Pasigaw niyang tinanong sa akin na nakita mo ba ang asawa kong si Ferding? Napatras ako dahil sa sobrang takot, Papa Dudut. Hindi ko na rin mapigilan ang sarili ko na manginig.
At katunayan ay naihina rin ako sa salawal. Pero na-curious din ako sa kanyang gesture. Ang kaliwang kamay niya kasi ay nakaturo sa kung saan, kaya naman sinundan ko ito ng tingin. Pagtingin ko sa direksyon na yon, ay nakita kong isang lalaking duguan, nakatirik ang mga mata at nanginginig-nginig pa. Kumaripas ako ng takbo ngunit hindi ko magawang makagalaw. Tila may humihila sa akin pabalik. Mga ilang minuto ang lumipas ay nawala na ako ng malay. Nagising ako sa isang kwarto at parang isang kwarto ng pulis dahil sobrang daming baril na nakadisplay. Tumingin ako sa salamin at ibang-iba ang aking itsura. Para kong isang lalaki na nasa edad 30 na, malaki ang aking katawan at mabalbas din. Maya-maya ay nakarinig ako ng putukan mula sa labas, kaya agad akong lumabas bitbit ang isang baril. Sa labas ay nakita kong ibang itsura ng Kali Amor. Para bang nag-time travel ako sa sinaunang panahon. Pero hindi yung panahon na sobrang luma, siguro yung mga 1970s yon. Kakaunti lang ang bahay sa paligid at karamihan ay gawa sa kahoy at kawayan. Ibang-iba ang lugar na yon, Papa Dudut, pero nasabi kong nasa Kali Amor pa rin ako. Kasi nakita ko yung mga pamilyar na puno sa paligid, pero kapansin-pansin noon ang makulimlim na panahon. Tapos mamayang kaunti ay nakita ko na ang isang grupo ng mga bandidong lalaki. Nagpapaputok sila sa bawat madaanan nilang tao. Bata man o matanda ay hindi nila pinapatawad. Pati ang babaeng nasa bintana ay hindi pa rin nila pinalampas. Pinaputukan ko ang ilan sa kanila ngunit bandang huli ay napatay din ako ng isa sa kanila. Nagising ulit ako sa tapat ng bahay. Hapon pa rin pero makulimlim na ang langit. Wala ding tao sa paligid nang magising ako ngunit maraming boses akong napapakinggan. Boses ng mga taong tilang nagpapanik. Nakakarinig din ako ng mga putukan at iyakan ngunit walang tao sa kapaligiran. Kumaripas ako ng takbo at nakarating na ako sa bahay ngunit sarado ito at walang tao. Nagtaka ako. Iniisip ko kung saan nagpunta ang pamilya ko at saka never nawala ng tao ang bahay namin. Yung araw lang na yon. Tinignan ko naman ang cellphone ko kung anong oras na at nakita kong 2:04 ng hapon. Matok ulit ako at nagbabaka sakaling may tao ngunit wala talagang sumasagot. Kaya ginamit ko na lamang ang susing dala ko upang buksan ang pintuan. Pagbukas ko ay doon ko nakumpirma na wala ngang tao sa bahay. Nagsimula ako maghanap sa paligid ngunit wala talaga. Pero Papa Dudut, mahirap i-explain pero bigla akong natauhan. At natagpuan ko ang sarili kong naroon pa pala ako sa Kali Amor at nakatayo. Napakamot ako ng ulo. Ibig sabihin ay nananaginip lang pala ako ng mga oras na yon na umuwi ako sa bahay. Dahil doon ay muli akong lumakad papaalis sa lugar na yon ngunit kahit saan ako magpunta ay pabalik-balik lang din ako sa street na ito. Sa bintana ay nakita ko ulit ang babae at tinuro niya ang gate ng bahay nila at bumukas naman ito. Pagbukas ng gate ay tumambad sa akin ang sobrang maliwanag na lugar. Pumasok ako dito. Tumambad sa akin ang babaeng nasa bintana kanina pero hindi na nakakatakot ang itsura niya. Hinawakan niya ang kamay ko at dinala niya ako sa isang kwarto. Sa isang mesa doon ay may susi at pinakuha sa akin ng babae ang susi at kinausap niya ako. Ikaw lang ang magpapalaya sa amin mula sa mundong ito, ang sabi niya sa akin. Ano pong ibig ninyong sabihin? Tanong ko dito. Dinala niya ako sa isa pang kwarto at sa kwarto na yon ay may malaking pintuan. Sa gitna ng pintuan ay may knob na nakalak. Binuksan ko ang pintuan gamit ang susi at nakita ko ang isang maaliwalas na lugar. Maraming salamat dahil sa iyo ay makakatawid na kami, ang sabi ng babae. Bakit ba kayo hindi makatawid? Tanong ko ulit. Huli na naming natanggap ang pagkamatay namin, kaya hindi na kami nakatawid pa. Sabi ng taga-sundo namin ay makakatawid lamang kami kung may mortal na kaluluwa ang magbubukas ng pinto patungo sa kabilang buhay. Sabi ng babae. Lahat ng kaluluwa ay pumasok na sa pintuan. Mamayang kaunti ay bigla na lamang akong nawalan ng malay at nagising ako sa isang ospital.
at nasa tabi ko na si Mama at ang mga kaibigan ko. Anak, ano ba nangyari sa'yo? Tanong sa akin ni Mama. Inala ko naman ang aking paningin. Ma, paano po ako napunta dito? Tanong ko sa kanila. Yung kaibigan kong si Kim ang sumagot sa akin. 2 araw kang nawawala. Sobrang nag-aalala sa iyo ang mama mo. Kaya pumunta siya sa school natin para magtanong-tanong. Kaya sinamahan namin ang mama mo sa barangay at police station para maghanap sa iyo. Hindi naman ako makapaniwala sa aking mga narinig. 2 araw akong nawala? Talaga? Tanong ko. Tumango si Mama bilang sagot sa akin. Oo, 2 araw kang hinahanap ng mga pulis at barangay. Umaga, gabi pero hindi ka nila makita kaagad. Buti na lang at naisip ng mga kaibigan mo na hanapin ka sa Calle Amor. Aniya. Naisip namin na baka nasa Calle Amor ka kasi tanong ka ng tanong sa amin tungkol doon. Kaya ayun, doon ka hinanap ng mga pulis at ng mga tauhan ng barangay kanina. Inalugog nila ang mga abandonadong bahay at doon nga nakita ka nilang walang malay sa loob ng isang abandonadong bahay. Kwento sa akin ni Kim. Ano ba nangyari sa iyo, Adam? At may umaway ba sa iyo? At doon ka nila dinala? Usisa ng mama ko na halatang nag-aalala pa rin sa akin. Ang totoo po niyan ay hindi ko po alam na 2 araw na pala akong nawawala. Ang natatandaan ko lang po ay may kausap akong multo doon sa abandonadong bahay. Yung babae na madalas dumungaw doon sa bintana sa 2nd floor ng bahay kung saan ninyo ako natagpuan. Kausap ko siya nung araw na yun. Nagulat naman si Kim sa aking kwento. Alam ko yung sinasabi mo, Adam. Nagpakita na rin sa akin yun, yung multong yun. Naibulalas niya sa sobrang excitement. Ang totoo niyan ay kilalang kilala ang Calle Amor na haunted na kalye dito sa lugar natin. Marami sa mga kaklase natin ang minulto na rin doon. Dagdag pa niya. Wala na yung mga multo. Pinalaya ko na sila. Nakangiting wika ko sa aking kaibigan. Nagtaka naman sila Mama, Kim at ibang mga kaklase ko sa mga sinabi ko. At doon ay ikinuwento ko sa kanila ang naging experience ko at kung paano ko pinalaya ang mga multo sa Calle Amor. As expected ay hindi sila makapaniwala sa aking kwento. Pero wala na sa akin yon. Ang importante lang naman sa akin ay ang makitang payapa at ghost-free na ang Calle Amor. At yun nga, Papa Dudut, nakalipas ang ilang buwan. Nakita ko na lamang naginigiba na yung mga bahay na abandonado. Yung iba ay nire-renovate para tirhan ng mga buhay na tao. Sa ngayon ay isang busy street na ang Cadera de Amor Street. Dinadaanan na ito ng mga tao ngayon at marami-rami na rin ang mga sari-sari store at business establishment na nakatayo dahil malapit nga sa school. Doon na rin tumatambay ang mga toda para mag-abang ng mga estudyanteng pasahero. Samantala kapag nagsisimba ako ay isinasama ko sa aking dasal ang mga biktima ng pag-atake ng mga rebelde noong 1970s. Nalaman ko lamang yon doon sa parish priest namin nang nakakwentuhan ko siya nang naging part ako ng church choir. Maraming araw namatay noong mga panahong yon dahil pinagbintangan sila ng mga rebelde na nakipagtulungan sa gobyerno para mahuli ito. At noong panahong yon ay napatay daw ng militar ang commander ng mga rebelde. Kaya bilang ganti ay minasakir nila ang maliit na pamayanan noon sa Calle Amor. Nang marinig ko yun ay nakaramdam ako ng lungkot nung una. Pero hindi na may babalik pang nakaraan at parte na lamang sila ngayon ng kasaysayan. Papa Dudut, alam kong mahirap paniwalaan ang aking kwento. Pero totoo talagang nangyari ito sa akin at deep inside ay proud ako sa aking sarili dahil natulungan kong magbagong anyo ang aming komunidad. Kung inunahan ako ng takot ay baka hanggang ngayon ay haunted pa rin ang Calle Amor. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa Diyos dahil ibinigay niya sa akin ang once in a lifetime experience na katulad po nito. Bagamat nakakatakot ay very rewarding naman po ito sa huli. Papa Dudut, heto na lamang ang kwentong may babahagi ko sa ngayon. Sana po ay mapili po ninyo na i-feature sa inyong YouTube channel. Muli maraming salamat and God bless sa inyong lahat. Ang inyong kaibigan,
Adam Valentino. Huwag pong kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang buhay ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories. Hello mga ka-online, ako po ang inyong si Papa Dudut. Huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Pindutin ang notification bell para mas maraming video ang mapanood ninyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtitiwala. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Isang maganda at maayos na gabi po sa inyong lahat. Lalo na sa mga bumubuo ng inyong programa sa YouTube. Isa ako sa mga na-inspired na sumulat kasi ang gaganda po ng mga tinatampok ninyong kwento, lalo na yung mga kwentong pag-ibig at pampamilya. Bukod sa damang-dama ko ang mga wordings, ay kapupulutan din po ng aral ang mga ito. Kaya simula pa noong grade 7 ako ay nakatutok na po ako sa inyong programa. Papadudot, ako po si Adam Valentino, 16 years old at nakatira ako ngayon sa isang maliit na barangay sa bayan ng Antipolo sa Rizal. Wala namang masyadong exciting sa love life ko kasi hindi pa ako nagkakaroon ng girlfriend bagamat meron akong naging crush sa school namin. Okay naman din ang pamilya ko. Masaya kami at nagkakaisa naman ang aming pamilya. Kaya walang masyadong drama sa buhay. Kaya ang ikakwento ko na lamang sa inyo ay ang hindi ko makakalimot ng experience sa aking buhay. Isang kababalaghan na alam kong mahirap paniwalaan pero naganap ito sa totoong buhay. Papadudot, isa sa mga napakinggan kong kwento ninyo sa Papadudot Stories ay ang Premium Street Extension. Ang pamagat. At doon ay bigla kong naalala yung kalye namin dito sa Antipolo. Sa totoo lang ay maraming misteryo ang bumapalot sa lugar na kinakatirikan ng bahay namin. Natatandaan ko paglipat pa lamang namin dito noong 2014 ay may iba na kaagad akong nararamdaman. Sa tuwing mapapadaan kasi ako sa kalye namin, ang Cadena de Amor Street o mas kilala bilang Kalye Amor, ay may feeling ako na may libo-libong mata ang nakatitig sa akin. Yung tipong bumibigat ang aking pakiramdam sa tuwing ipapatong ko ang aking mga paa sa kalsadang ito. Ang Kalye Amor ay parang normal na kalye lamang kung titignan. Puno ito ng mga bahay, may mga street lights na gumagana at sementado din ang kalsada.
Ang kaso nga lang ay walang nakatira sa mga bahay at wala ring masyadong dumadaan. At tila iniiwasan ito ng mga tao. Ewan ko, pero parang may mali sa lugar na ito. Dahil sobrang tahimik ng lugar ay binansagan po ito ng mga marites sa barangay namin na Kalye Tahimik o Kalye Misteryoso. Papadudot na tatandaan ko noon na kinabukasan, pagkalipat namin ay maaga akong gumising. Ito kasi ang unang araw ng klase at ito rin ang unang beses na papasok ako sa eskwelahan sa lugar namin. Ang school ko ay medyo malapit lamang sa aming bahay kaya nilalakad ko na lamang. Alas 5:30 pa lamang ng madaling araw ay lumalabas na ako ng bahay. Alas 6 kasi ang simula ng class. 5:45 a.m. ang flag ceremony. Habang naglalakad ako, papasok ay napadaan na naman ako sa harap ng Kalye Amor. Nung pagdaan ko doon ay may napansin akong parang matandang babae na nakaharap sa akin. Pero noong tinignan ko ulit ay bigla na lamang nawala kaya inisip ko na baka guni-guni ko lamang yon. Nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang sa makarating na ako sa aking eskwelahan. Maliit lamang ito at hindi masyadong karamihan ang mga estudyante. Sa pagdating ko sa eskwelahan, ay nadatnang ko nang nakapilang mga estudyante sa school quadrangle. Naghahanda na para sa flag ceremony. At dahil sa hindi ko alam kung saan ako pipila, ay nagstay na lamang ako sa pinakalikuran at doon ako pwesto hanggang sa matapos ang flag ceremony. Pagkatapos noon ay nagsimula na umakyat sa school building ang mga estudyante. Dumiretso kagad ako sa room 103. Dahil ayon sa matriculation card na meron ako ay doon ako magro-room. Agad ko ditong nakilala si Kim Dagatan. Siya yung unang kumausap sa akin at mag-best friend na kami ngayon. Madaming mga estudyanteng dumating pero ang pinaka napansin ko sa kanila ay si Liana Santillan. Inaamin ko na love at first sight ako sa kanya dahil sa malanghel niyang mukha. Sinubukan ko siyang i-reach out pero bigo ako. Naunahan kasi ako ng hiya at saka alam niyo naman na wala pa akong experience sa mga ganyan. Kaya torpeng-torpe pa ako. Dito sa Papadudu Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papadudu Stories, may nagmamahal sa'yo. Sinasabi na sa sandaling malaman ng isang kaluluwa na nakikita mo sila ay hindi ka na nila titigilan kung meron po itong nais na ipagawa o sabihin sa iyo. Ngunit maaari nga bang sumunod sa iyo ang isang multo na nakita mo lamang sa isang lugar na wala ka namang koneksyon? Ano nga ba ang magagawa mo upang tigilan ka ng isang kaluluwa na tila hindi matahimik? Dear Papa Dudut, itong story na i-share ko sa inyo ay hindi naman directly na nangyari sa akin kundi sa isang close friend ko. Sa tuwing nagkikwento siya sa akin ang mga nangyayari sa kanya ay talagang nagbibigay po yun sa akin ng kilabot at takot. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalan na Lynette. Actually, yung friend ko na si Celine ang gustong magsulat nito para sa inyong programa sa YouTube. Pero tamad kasi siya ang mag-type. Kaya sabi ko ay ako na lamang. Nang nakita ko kasi ang YouTube channel mo ay nalaman ko na nagbabasa ka rin pala ng mga horror story. Kaya naisip ko na i-share ang kwentong ito. Sobrang tagal na naming magkaibigan ni Celine. Since high school ay magkaibigan na kami hanggang sa makatapos kami ng college at magkaroon ng kanya-kanyang trabaho. Same lang kami ng lugar kung saan kami lumaki kaya kahit magkaiba kami ng workplace ay nagkikita pa rin